This is Dee and welcome back to my channel. So nakita nyo naman yung transformation ng katawan ko from day 1 to day 7, di ba? Sobra, as in ang gaan, para akong nanganak, nawala yung bigat ng tiyan ko, yung laman ng tiyan ko na matagal-tagal kong inipon din. Tapos kasi yung time na yun guys, bago ako mag-start talaga ng diet, no rice, low carb, nagkaka-acid reflux na ako. Alam mo yung parang pag kumain ka, hindi ka natutunawan. So, parang heartburn din siya. Hindi talaga siya related sa heart, pero yung nararamdaman mo, parang siyang sakit sa puso kasi may chance na minsan hindi ako nakakahinga ng maayos. Tapos, natatakot na talaga ako. Kasi isipin mo yun, tapos ang mangyayari, hindi ko mapigilan yung sarili ko na kumain ulit, lalo na pag nanonood ng movie, tapos nasa bahay lang ako, home base lang ako, so mayat may iniisip ko pagkain, tapos ayan, may chance pa na medyo nadidepress ako kasi bakit ganun, ang laki na nga ng tiyan ko, parang hindi na nga ako natutunawan, ang bigat-bigat na nga ng pakiramdam ko, pero nakukuha ko pang kumain. Bago ka mag-start talaga, dapat ready ka na, dapat determine ka na gawin tong pagda-diet na to para hindi masayang yung pagod mo, yung oras mo, tsaka ikaw mismo, hindi madagdagan yung stress mo kasi nag-diet ka tapos hindi naman effective. Feeling ko kasi lahat ng diet effective so long as gagawin mo siya ng tama. So, ayun na nga, nag-no rice ako ng day 1. Bago kasi nung nag-day 1, syempre, kumakain ako sa buffet, tapos sa buffet, feeling mo kapag konti lang yung nakakain mo, hindi mo nasusulit yung pera mo, hindi mo alam na napapabayaan mo yung katawan mo dahil dun sa pinaggagawa mo. Tapos naging yo-yo diet pa ako, yung kakain ng marami, magda-diet, lalo na kapag panahon na ng summer, syempre may beach body tayo na tinatawag. Alam mo yon pag dumarating yung gano'n, naging yo-yo diet ako. So may part na medyo nasira na rin yung metabolism ko. Napakahina na natunawin yung food ko. Kasi dati, syempre, nung mga kabataan tayo, like college days, kahit na kumain ako ng marami, tapos onting diet lang, back to normal na ulit ako, okay na ulit ako. Pero ito talaga, parang naging dedicated ako na tapusin yung 7 days na no rice, sinamahan ko na rin ng low carb para mas mabilis yung pagpayat. And then, totally nag-keto diet pa ako. Kasi may chance na bumalik din yung ganon, yung lumobo ulit yung chan ko. Sorry guys, kung may narinig kayo na kumakahol, kinuha ko na yung fur baby ko. Ito siya, si Ali. Kasi magkakakahol na naman to at mag-iingay na naman sa video ko. Ayan, so isasama ko na lang siya, ilalagay ko na lang siya dito sa upuan ko. So, nahihirapan ba ako nung nag-start ako ng no rice diet? Oo, hindi ko na magpapaligoy-ligoy pa, yes. Kasi nasanay ako na kumakain talaga ng rice. Tsaka Pinoy tayo, so ang staple food talaga natin is rice. So kumakain ako kahit sa mga inasal nakaka 3 to 5 cups ako ng kanin. So imagine, never kong naisip na kaya kong kumain ng walang kanin. Pero ipapakita ko sa inyo yung clip mamaya, yung day 1 to day 7 ko. Tsaka yung result. And then yung result din nung nag-keto diet na ako. As in, totally alam mo yun, hindi naman talaga ako nag exercise pero parang nagkaroon ako ng abs. Ayun. Tapos, ngayon naman, mini-maintain ko na lang. Kasi, may chance talaga na pagkakain ka na ulit ng kanin, babalik din lang. So, sayang yung pinaghirapan mo. Kasi ganun naman yun eh. Parang, pag nag-diet tayo, diet lang. Tapos, magda-diet ulit. So, ang kailangan, gawin mo siya na parang routine mo na, habit mo na, yung lagi mong ginagawa, yung naging lifestyle mo na siya. So, ang nangyari sa akin ngayon, kung lalo na kung mapapanood mo tong channel ko, naging low carb, keto, yung mga kinakain ko. So, nakakakain na ba ulit ako ng kanin ngayon? Oo, pero hindi na ako talaga bumabalik na nagkaka-acid reflux, na lumolobo. Ang dami din kasi nagtitrigger ng acid reflux ko dati tulad ng coffee tapos spicy food kasi mahilig ako sa spicy food. Sabi nila, yung matatabang pagkain, pero nung nagkita ako matataba na, hindi naman, well, good fat. Siguro kapag good fat, okay naman, hindi naman siya natitrigger. So ngayon, kahit na magkape ako, okay na rin ako. Anyways, without further ado, ipapakita ko sa inyo yung day 1 to day 7 na food ko at ito ay no rice slash low carb keto diet.
Ang keto diet kasi mas mabilis siyang makakapagpapayat. Kaya kung makikita mo, malaki talaga yung ipinayat ko. Tapos kapag ibabalik mo, yun nga, lolobo ka ulit. Kaya ang nangyari, tuloy-tuloy lang yung pagkain ko. So in a day, parang nagmi-maintain na lang ako. Parang experiment na lang kung ano yung gumagana talaga sa'yo. Kasi pwede yung gumagana sa akin or yung effective sa akin is hindi effective sa'yo. Or yung effective dun sa idol ko, hindi effective sa akin. So experiment, saka alamin mo kung ano yung kaya mong i-sustain. Kasi kung mahihirapan ka talaga, may chance na bumalik. Ang hirap nun pag bumalik, may i-stress ka ulit, madidepress ka ulit. Kasi yung pinaghirapan mo, unti-unting nawawala na naman na parang bula, tas babalik ka na naman din na naman magkasya yung mga damit mo, ganyan. Ayun, bago ko, sorry guys, nabibinbin. Bago ko ipakita yung day 1 to day 7 ko, gusto ko rin sabihin sa inyo na binawasan ko rin yung snacks ko. Nag-intake din ako ng apple cider vinegar, nakatulong naman siya. Yung sa snacks, nag-snacks pa rin ako, pero yung pinipili ko is yung peanut, tsaka low carb lang na mga snacks. And then, totally tinanggal ko din ng sweet. So, hindi ako kumakain. Pero, pwede kang kumain ng chocolate. So long as dark chocolate. Tapos, gumamit ng sweetener. Pero, on my first week, wala akong ginamit na sweetener na pamalit sa sugar. Kasi, hindi naman din, wala din naman akong sweet tooth. Pero, may time na nagkikrave ako. So, without further ado, ito na yung mga meal plan ko. Check this out. Ito yung kinain ko nung day 1 na breakfast, lunch, and dinner. Meron akong chicken avocado pakwan. Then sa lunch, meron naman akong hammy spinach. And then nilagang baka na may mga gulay. Sa day 2, nag-bulletproof coffee na ako. Tapos yung tirang nilagang baka and then ham and egg na may avocado at gulay ng dinner. And then on my day 3, nag-apple cider vinegar ako. Tapos nag-lunch yung chicken and then dinner ko is liempo na may itlog at mga gulay-gulay. On my day 4, apple cider vinegar ulit. Tapos yung ginawa ko na pancake, bulletproof coffee. Tapos sa dinner meron akong chicken tsaka gulay ulit. Sa day 5 naman, nag-bulletproof coffee ulit ako, tapos salmon, tapos broccoli, tapos bumili din ako ng cauliflower, ginawa kong cauliflower rice, tsaka avocado. Day 6, medyo naparami yung niluto ko kasi nung day 5, so unulit ko na lang ulit. Bulletproof coffee, yung tira ko nung lunch, tapos yung tira ko na dinner kasi may chicken yun tsaka tortang talong. At for day 7, apple cider vinegar, ang lunch ko, bulletproof coffee, tapos meron akong egg, tapos meron akong pepperoni, and then ang dinner ko is cauliflower rice and avocado. Sa snacks naman, ito yung mga kinakain ko, chicharon, mga nuts, tsaka kapag naubusan ako ng electrolytes, G-Active. Tulad ng nasabi ko sa inyo, maganda yung first result ko, pero may mga chances na bumabalik ako sa dati hanggang sa tuloy-tuluyan na ako sa aking habit or routine or way of eating nung nagketo ako. Ito na yung result talaga nung nagketo ako. Nag-strict keto ako. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys na parang nagkaroon ako ng abs. Ayan. Nagka-shape siya pero hindi naman talaga ako nag-i-exercise kasi ayun nga nagka-keto flu ako tapos parang nanghina ako during my first week. Ang dami kong naramdaman pero at the end of the day I'm so much happy with the result. Kaya hanggang ngayon nagkikito low carb pa rin ako. So may mga time na bumabalik ako sa ketosis, then pag nagfa-fasting ako ng mas mahaba, and then yan, low carb ulit. May mga chance din ngayon na nakakakain ako ng kanin pero I make sure na hindi masyadong tumataas yung carbs intake ko kasi nagtaas na rin ako ng carbs intake simula nung na-hit ko yung weight goal ko. So, yun yung aking journey, guys. I hope na-inspire ko kayo. Kasi, wala naman talagang madali. Pwedeng pa-diet-diet ka din lang. Pwedeng fad diet din lang yung sinunod mo. Pero kung desidido ka, tapos ako
primarily gusto ko lang naman talaga matanggal yung bloating ko. Tapos, yung iniisip ko na nagkakasakit na ako, nahihirapan na ako, wala namang ibang tutulong sa akin eh, kundi ako, yung sarili ko. So, kung hindi ko pinush, malamang depressed na ako ngayon, nakakaramdam ako ng mga anxiety. Pero now, sobrang happy ko. Tapos, ang gaan ng pakiramdam ko, napaka-productive ko. Dati, pagkatapos kong kumain, higa-higa, tapos nag-iisip ako, nakakapag-isip ako ng mga malulungkot na parang na-waste na yung time ko, yung oras ko, ano na bang gagawin ko, paano na yung bukas, yung mga ganon. Dumating ako sa point na yun, guys, na nakakapanghina ng loob. Tapos, wala akong masyadong post talaga, hindi na nga ako nagfe-Facebook, kasi nga, ayoko, ang pangit, parang ang pangit-pangit ng tingin mo sa sarili mo. Sabi nga nila, if you feel good, you look good. O if you look good, you feel good. Either way, pareho lang yun, guys. Ngayon, ang gaan na pakiramdam ko, ang saya ko, basta napaka-active ko. Nag-low carb keto diet ako kasi gusto kong pamayat. Pero nag-stay ako pang 7th month ko na dahil sa mga benefits na nakukuha ko. Masarap ang tulog ko. Yung brain fog ko, medyo makakalimutin kasi ako eh. Hindi naman siya totally nawala, pero ang laki ng in-improve. Kung dati, grabe, hindi ko alam kung saan ko nilagay kaagad yung sukli ko, yung susi ko, lagi kong nawawala. Ilang beses na akong nagpa-locksmith, nagbayad ako ng 500 dahil nawawala ko nga yung susi ko. Well, ngayon talagang as in hindi na. Tapos nag-start muna ako ng minimalist bago ko nagawa din lahat ng to. Kasi I have a lot of time na to do the things that I really want to do. Kung sa umpisa mahirap, pero kung titigil ka, walang mangyayari. Hindi mo makikita yung after that. Pero kung ipupush mo, at least you did your best. Tapos makikita mo kung ano bang mangyayari kung pinush ko nga at na-achieve ko yung goal ko. So, yun lang for today. At kung gusto mong makita kung ano pa yung mga food na piniprepare ko, don't worry guys, kahit low carb ka or keto ka, maraming pagkain, Filipino food na yung recipe talaga is pang Pinoy tapos mura kasi affordable kasi nga nandito din lang yung mga pagkain na yun sa Pilipinas. Madali ding hanapin sa palengke, supermarket. So check mo lang yung mga previous videos ko, and then since marami akong mga recipes na hindi ko na nagagawa ng video kasi syempre hindi naman tayo fully dedicated na everyday gagawin ko ng video yung kinakain ko. Hindi tulad nung nag-start ako nung day 1 to day 7 ng keto journey ko, nilagay ko talaga. Pero ngayon, syempre, hindi na kasi may mga ibang inaasikaso na rin ako. Pero if you have time, check out my Instagram and my Facebook. Makikita mo yung sandamakmak na recipes doon. Tsaka kung ano yung mga kinakain ko pag nag-snacks ako. Nakakapag-cheat ba ako? Of course, ikukwento ko sa inyo din kung ano yung mararamdaman nyo at tsaka bakit ako laging nagbabalik loob. Napaka-rewarding ng pakiramdam na pumayat ka. Tapos, ayun, I feel strong. Hindi tulad dati. Parang lagi akong may sakit. Parang hindi ko mabuhat yung 1 galon ng tubig. Ngayon, kayang-kaya ko na. Basta, tapos ang sarap pa ng tulog ko. Sinasabi ko sa inyo, na pag na-try nyo, tulad ang dami na ding nakapag-try, lalo na yung mga nag-message sa akin, maganda talaga sa pakiramdam. So, sana na-inspire ko kayo at ipagpatuloy nyo yung inyong pagda-diet. Ano man yung gusto mo talagang diet, so long as kaya mong i-sustain. At yun yung maganda na nagpabago sa'yo, maganda yung pakiramdam mo, then go for it. Para sa iyong kinabukasan, para sa ekonomiya. So, as usual, sharing is caring. Share nyo to sa mga friends nyo na gustong mag-diet, na gustong mag-keto, gustong mag-low carb. And don't forget to share, like, and subscribe. And click on the notification bell para ma-notify ka kung mayroon akong bagong upload. Ang dami ko na information sa channel na to, pati keto, low carb, anything about it. Kung gusto mong malaman further information, just check out my previous post. Thank you so much for watching and see you next. Bye!